Yan, kaya po. Oh, so underpass tayo. Good noon. Ban ingbitin. Ingbitin anak. Ano piyak. Itin. We are now officially here in Basilica de Jesus Nazareno. Thank you Lord, nandito kami. Hello. Adi kami bisita. Woo! Salamat. Oo. There we go. Oh, Nazareno. Thank you. Bless you. Bato, so ay batang Quiapo dito. Okay, matikali kami. So Manila City Hall, no? Manila City Hall. So makalit kita yun at Quiapo. Ay, sao, no? Tayo na lang ako. Okay. At Gasoil, dito naman tayo ngayon sa may Quiapo. Ha? Yan, Quiapo. Oh, so underpass tayo. Underpass. Lagi. So, nabahin ka magto. Mga seeds. Kumita yung mga seeds. Mga seeds yung mga gunti. Mga lidong ba? Nakatimbaga didihal. Marami kasi. Marami, kasi ako. Wala akong pinipili dati pag may butas. Ngiri. Good noon. Carriedo. Ha? Maihi ka? Sige, ini. Oh, kalit yung bag. Oh. Yes, kuya. Ibritos pasalubong. Ibritos pasalubong. Ano? Mga tuba. Aray! Tuba. Kapaligiran tuba. Ay, hindi yung mga tuba na. Ay, may tuba. Ito, magpapakaon kita din yun. Ban ingbitin anak. Ano piyak. Lagi ingbitin. Mada. Patigyan pikuan ni mga bi. Mapahilog bihap. Kaya damot iya din yung mga gino. Kadian kita din eh. Kunahan kita sa mga maturukob.
abang. Pwede. Hindi kita. Pero tibok pa no? Hindi rin pinapakilma. Papilo. Pato. Ang sabi nga nila dito, ay sariwang alamang ang kanilang hinahango sa nabutas fishbowl. Tapos binubuhan nila ito ng kanilang araw at sila na nga mismo ang nagtitimpla at nagluto. Bali ang kwento pala sa akin ni Ara Jovi, eh masarap na nga dyan yung mga 35 black. Sunod ka daw. Ano ba ito? Ang baka ba? Ang baka. Agtuman. Paano? Ang baka. Sige. Ayun niyo, boss. Kain na, mami. Yan po, menu. Bili kayo doon. Nak, mamamay ka. Ha? Ikaw lang. Makaon ka? Gugutom ka. Ikaw, dire pa? Dire pa. Gugutom ka na. No, mami overload. Sige ta dito pa. One. Mata ko strawberry. YouTuber na ano lang. So we are now officially here in Basilica di Jesus Nazareno. Thank you Lord, nandito kami. Sure. Nak. Ano tayo sa isa? There. Babe. Hello. Hello po. Adi kami. Hello. Adi kami. Bisita. Hello. Woo! Salamat. Oo. Sige. Ito na. Nakabisita gyap kami. Ay mo, I miss you po. Bago na din yung footage ko. Ito, Derek. Bago ka di. Bago ka di. Kuan. Ano ka ito? Pusit ba? Yeah. Masod dito na dito.
all around. Bara, napalit ka. Hindi naman yan na-upgrade po ng Bible. Ano pala na-upgrade? Oo. Sir, saan sir pa pasok dito? Ah, dito? Ah, dito. Hi, hello. Dali na, masaka kita. Hi po. Dali na lang, dali na. There we go. Old Nazareno. Thank you. Bumisita kami ngayon. Thank you. Thank you. Thank you. Nak, picture kita. Sige, tuwa lang ang camera. Thank you. Ay, salamat. Ay, thank you. Thank you Lord, nakakani kami. Ah, bless you. Ang batos, oh. Ay, batang Quiapo dito. Okay, matikadi kami ha. ABS liwat kay nakikita sir, nakikita kami ni sir pagpasyada. Oh, di kita picturean kita dili. Para bagahan yung batang Quiapo. Magtagalog na tayo rito kasi nasa Tacloban tayo nagwawaray. Thank you. Mahawan na pala rito. Pasok tayo sa 168. Pero malubat na. Dito sir, may damitin ko na ni Sir Ray, alas 4. Tapos, kami na po. Nandito tayo ngayon sa may Baklaran. Nandito tayo may Tutuban Filter. So, yan lang muna. Malibot na kita. Okay. Yeah, ito lang. So, tayo ngayon sa ABS Q-Up. Q-Up tayo, Q-Up.